ng mga nagbabagang balita. Radio broadcaster na binaril sa Albay, pumanaw na. PNP, patuloy ang pag-iimbestiga at paghahanap sa gunman. Paggunita sa anibersaryo ng Bagyong Christine, isinagawa sa Gainsan National High School. Mga estudyante, gumawa ng improvised PPE at life vest mula sa recyclable materials bilang bahagi ng paggunita. Medical mission ng PGO Kamsur, dinala sa Libmanan. Kalusugan ng mga estudyante, binibigyang prioridad. Estudyante na rescue at iba pang sospek arestado sa operasyon laban sa droga sa Naga City. Isang minor de edad, pinaghihinala ang nagpakamatay. Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Isang radio broadcaster sa Albay ang binawian ng buhay matapos barilin ng hindi pa nakikilalang suspect. Patuloy naman ngayon ang paghahanap ng pulisya sa tumakas na gunman habang inaalam ang motibo sa likod ng pamamaril. Kinumpirma ito ng Albay Provincial Police Office at ng Special Operations Task Group Samar. Matatanda ang kahapon ay inuulat ang pamamaril sa biktima sa Barangay Morera, Ginubatan, Albay, kung saan nagtamo ito ng mga tama ng balas sa katawan. Samantala, mariing kinundena ng iba't ibang media organizations sa rehiyon ng karumal-dumal na insidente at nananawagan ng hustisya at mas mataas na proteksyon para sa mga mamamahayag. May ilang lokal na opisyal din ang nangakong maglala ng pabuya kapalit ng impormasyon na makatutulong sa agarang pagresolba ng kaso. Patuloy naman ang manhunt operation ng PNP Bicol at nananawagan ito sa publiko na makipagtulungan sa mga otoridad upang agad na maaresto ang suspect. Sa ngayon, isa sa mga pangunahing anggulong tinututukan ng investigasyon ay ang posibleng koneksyon ng krimen sa trabaho ni Samar bilang mamamahayag. Gayon din ang mga isyong may kinalaman sa politika at illegal gambling. 3 katao kabilang ang isang estudyante ang naaresto sa isinagawang bypass operation ng PIDEA sa Legazpi City. Nabuwag din sa operasyon ng umano'y drug den na matagal nang minamanmanan ng mga otoridad. Narito ang ulat ni Regine Boy. Isang hinihinalang drug den ang nabuwag sa Legazpi City matapos ang matagumpay na bypass operation na nagresulta sa pagkakaaresto ng 3 individual, kabilang ang isang estudyante at 2 itinuturing na high-value targets. Isinagawa ang operasyon bandang alas 4 ng hapon nitong Oktubre 20 sa Purok 5, Barangay 37, Bitaano, Legazpi City. Kinilala ang mga suspect na sina Arwin, 37 anyos, isang meat vendor at itinuturing na maintainer ng drug den. Rodolfo, 34 anyos, isang mekaniko at umano'y co-maintainer, at Benji, 24 anyos, isang second-year college student na drug den visitor. Nakumpiska sa mga sospek ang mahigit 10 gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang halagang 68,000 pesos, isang 500 pesos bypass money at iba't ibang drug paraphernalia. Ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Albay, nagsimula ang operasyon matapos makatanggap ng impormasyon mula sa isang concerned citizen tungkol sa isang bahay na ginagamit umano sa illegal na aktibidad. Nagsagawa muna ng surveillance ang mga operatiba, kabilang ang 2 magkakahiwalay na test buy bago tuluyang ikasa ang bypass operation. Okay, we will identify them as high-value targets. Any kayang information na nakuha ali sa mga concerned citizens, siguro mga taga-digdi ito, and eventually reported sa opisina kaya nagpakanda kita ng tracing and surveillance, including test buy operations. Duwa itong test buy, and we found out na itong harong, yan na harong dyan, bako lang tigagamit as pabakalan si illegal drugs, but at the same time, dyan pa nagpaparaksasyon. So, minauta na ining yun daw na i-dismantle na ining drug den. Nahaharap ngayon ng mga naarestong sospek sa paglabag sa Sections 5, 6, 7, 11, 12 at 15 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Regine Boy, CSN. Hindi madali para sa ilang estudyante ang magpagamot lalo na kung kapos sa pinansyal.
Kaya naman malaking tulong ang mga libreng medical mission ng pamahalaan gaya ng isinagawa kamakailan sa Libmanan, Camarines Sur. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Matagal nang problemado sa kanyang ngipin si Risa May Agapito, isang estudyante ng Governor Mariano Villapuerte Community College o GMBCC dahil sa kakapusan sa pinansyal. Ayon kay Risa May, isang 4th-year college student, high school pa lamang ay iniinda na niya ang sakit sa ngipin. Sinubukan na rin umano niyang magpabunot ngunit tinanggihan siya dahil sa kondisyon nito at kakulangan ng pera para sa tamang gamutan. Tuloy ko na din po siyang problem kasi since high school po, pinapabunot ko po siya pero dahil po siya tinanggap parang dahil po siya kaya duman sa clinic na tig-anuhan ko. Kaya naman labis ang kanyang pasasalamat na magkaroon ng pagkakataong makapagpagamot ng libre sa isinagawang libreng medical mission ng pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte. Bukod kay Risa May, sinamantala rin ng iba pang estudyante ang pagkakataon, kabilang si Leobert Cuesta, isang 4th-year student ng GMBCC. Nagpa-extra bilang requirement sa kanilang practicum. Ayon sa kanya, malaking tulong ito dahil kung sa labas siya magpapa-x-ray, aabutin pa ng halos 400 piso ang bayad. Nagpa-x-ray po ako para sa pag-practicum. Requirements po kasi siya pag practicum namin. Pag sa labas po kasi kailangan pa ng mag-private 400 yung medical. Ginanap ang medical mission sa Barangay Putot, Libmanan, Camarines Sur kung saan nabigyan ng libreng serbisyo ang mga estudyante. Kabilang sa mga binigay na tulong ay dental services, express laboratory, libreng gamot, medical consultation at marami pang iba. Layunin ng programang ito na maihatid ang pangunahing serbisyong pangkalusugan sa mga kabataang walang kakayahang magpagamot sa mga pribadong klinika. Malaking tulong po siya kasi po since student po kami, mayo po kaming time para magduman sa mga clinic or pabunutan ng ngipon and araw po kanina tigdara na po siya igdi sa school mi. Accessible na po siya sa Muya. Malaking tulong para sa mga kagaya ko estudyante. Malaking bagay po to para magamit nila sa kanilang OJT at sa bago sila mag-practicum teaching para at least alam natin yung health status ng ating mga estudyante. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mga benepisyaryo kay Governor El Rey Villapuerte at sa buong Provincial Health Team sa patuloy na pagbibigay ng serbisyong may malasakit para sa mga mamamayan ng Camarines Sur. Nagpapasalamat po kami igdiya sa service na tigdara po igdiya sa schoolmate. Dakol pong student ang naka-avail lalo na po sa pagpabunot, sa mga medical, pagpalinig po ning kuko. Kasi po saro din po siya sa mga needs me din po. Maraming salamat po kay Gov. El Rey sa libreng pa-medical po para sa mga estudyante. Nagpapasalamat kami na umingi kami ng tulong na masuportahan yung mga estudyante with it comes sa mga medical nila. So malaking bagay po to, malaking tulong po to. Sa pamamagitan ng programang ito, ipinapakita ng pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur ang kanilang malasakit sa kalusugan ng kabataan. Patunay na sa CAMSUR tuloy-tuloy ang serbisyong may puso at malasakit para sa bawat estudyante. Eli Balbin, CSN. Sa Naga City, magkaiwalay na operasyon laban sa iligal na droga ang kinasa ng mga otoridad na nagresulta sa pagkakaaresto ng ilang individual. Kabilang na ang isang estudyante, samantala ikinabahala naman ng mga residente ang pagkakatagpo sa isang menor de edad na wala ng buhay na hinihinalang nagpakamatay. Narito ang ulat ni Jan Amador. Pasado alas 7 ng gabi na magsagawa ng anti-illegal drug bypass operation ang mga operatibo ng PNP sa Matiway, Barangay San Felipe, Naga City. Nahuli ang sospek na kinilalang si alias Ivan, 20 anyos at nakuha mula sa kanya ang 8 sachet ng inihinalang shabu. Nagkaroon po ng bypass operation at around 7:45 ng gabi kahapon, October 20, 2025 sa may Matiway, Sitio Matiway, Barangay San Felipe, Naga City, sir. Kung saan isa ang nahuli sa bypass operation, classified as a high value individual, and na-recover yung 1 gram na suspected shabu na may street value na 6,800. Kaninang
umaga, 12:22 AM, October 21, sa sitio, sa Almeida Avenue, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, kung saan sir nagkaroon din ng bypass operation at meron tayong nahuling alias Cap. And recover sa kanya sir is 6 pieces na 3 grams sir. 3 grams. Yung value niya is nasa 20,400 pesos. Makalipas ang ilang oras, pasado alas 12 ng madaling araw, isa pang operasyon ang isinagawa sa Almeida Avenue, Barangay Concepcion, Pequeña, kung saan nasa kote ang suspect na si alias Cap. 6 na sachet ng hininalang shabu ang nakuha mula sa kanya. Ayon sa punong barangay, dati nang nasasangkot sa mga kaso ng pagnanakaw ang suspect. Yung suspektan hindi po perming karakaibanan ka minor de edad. Ang gibukan niyo, mahabol si minor de edad and siya ang ma-dispose ka itong mga inaragunan. And ngunya po, droga naman. Pero iniyo, under probation iniyo sa droga. So, malamang ka niyo, ma-serve na niyo ng sentence. Samantala, isang high school student mula sa isang paaralan sa Naga City ang pansamantalang ikinustudiya at na-rescue ng PNP Station 3 matapos makuhanan ng iniinalang tuyong dahon ng marijuana. Kahapon sir, meron tayong na-recover na suspected marijuana sa isang estudyante sa isang paaralan. At yun nga po sir, nasa 20 grams yung bigat ng nakuha sa kanyang nasa 2,400 yung halaga ng nakuhang item sa kanya. At around sir, nasa 16 years old. So tinurnover siya sa WCPD and para sa proper disposition. Sa kabilang dako, iniimbestigahan naman ng Naga City Police Office ang isang sensitibong kaso matapos matagpuang wala ng buhay ang isang 17 anyos na estudyante sa Barangay San Felipe. Kinumpirma ng pulisya na ang naturang biktima ay ang dating na-rescue ng PNP Station 3 matapos umanong mag-amok at subukang manaksak ng mga pulis. At around sir 1:30 PM kahapon, mayroong na-discover na yun nga po na allegedly na nakabitin sa isang kahoy. And 17 years old po sir. Isang estudyante din na taga Naga City. Positive po yun, confirm po yun na yun nga po yung biktima. Paalala natin sa mga magulang na alam naman natin ang kondisyon ng ating mga anak na dapat nandun ang lagi nating gabay sa mga anak natin. Alamin natin ang mga activities, alamin natin ang mga kilos. Kung mayroong kahinahinala na hindi magandang kilos, subaybayan natin, alalayan natin sir, na maipagamot natin. Patuloy ang investigasyon ng Naga City Police kaugnay ng magkakahiwalay na insidente habang pinaalalahanan naman ang publiko na maging mapagmatyag at higit sa lahat patatagin ang gabay at suporta sa kabataan upang mailayo sila sa impluensya ng droga at iba pang panganib sa lipunan. Jan Amador, CSN. Sa halip na kasiyahan, takot at pag-aalala ang bumalot sa pagbubukas ng Bicol University Olympics sa Daraga Albay. Mahigit 100 estudyante ang nakaranas ng pagkahilo at hirap sa paghinga matapos makalanghap ng usok mula sa colored smoke props na ginamit sa mass demonstration. Bandang alas 7 ng gabi habang ginaganap ang Bio Hato 2025 opening performance, ilang estudyante ang nakaranas ng pagkahilo, hirap sa paghinga at hyperventilation matapos umanong gumamit ng colored smoke bombs sa kanilang pagtatanghal. Tinatayang nasa mahigit 100 estudyante ang apektado sa insidente. Agad namang rumisponde ang mga first aid personnel at iba pang kawani ng universidad upang bigyan ng paunang lunas sa mga estudyanteng nagkasakit. Kaugnay nito, naglabas ng anunsyo ang pamunuan ng Bicol University hinggil sa pansamantalang pagsuspinde ng mga aktibidad ng Bicol University Olympics habang iniimbestiga ng naturang pangyayari. Dahil sa libreng dialysis program ng Camarines Sur, hindi naalintanan ng mga pasyente ang layo ng biyahe. Kahit pa mula sa karating probinsya, dumadayo sila sa Sipokot para lamang magpagamot at mabigyan ng panibagong pag-asa. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Ilang buwan ding tiniis ni Cesar mula pa sa Tagkawayan, Quezon ang hirap ng pagkakaroon ng sakit sa bato. Kwento niya, dati siyang seaman at nakaranas ng matinding pagkakamanas ng kanyang katawan na pag-uwi niya mula sa barko. Ayon sa kanya, agad siyang nagtungo sa isang ospital sa Maynila upang magpatingin at doon natuklasang may problema na sa kanyang kidney. Balik, nasa barko ako.
Pag uwi ko ng barko, isang araw pa lang ako sa barko, congested na ang buong katawan ko. Nung nagpa-check up ako sa Asian, bali ako ng insurance ko, dinala ako sa Asian, yung kidney ko may tama lang pala. Yun, na-confine ako ng 1.5 months. Halos 3 milyon ang binayaran ng kanyang insurance sa kabuuang gastusin sa ospital at hindi pa kasama dito ang mahigit 100,000 piso na sariling gastos ni Cesar sa gamutan. Kulang-kulang 3 million po. 3 million? Oo. Sa ilang buwan yun? Isang buwan lang po yun. Yung binayaran yun? Bali, insurance po nagbayad sa akin. Covered po ng insurance. Covered ng insurance. Opo, covered ng insurance. Pero, mayroon na sariling gastos sa mga pag wala mga gamot sila. Kulang-kulang 100,000 din po. 100,000. Opo. Ayon kay Cesar, tinulungan siya ng Asian Hospital na makahanap ng dialysis center at kalaunan ay inirekomenda siya sa bayan ng Sipukot kung saan niya ipagpapatuloy ngayon ang kanyang dialysis treatment. Nang dahil sa hemodialysis services ng Capuerte Dialysis Center, hindi na kailangan pang lumuwas ng Maynila ni Cesar, makapag-dialysis lang. Nang dahil kasi sa pasilidad na ito ng provincial government ng Camarines Sur, sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte, may mas malapit ng pasilidad siyang mapupuntahan para sa kanyang gamutan. Bukas ito para sa lahat ng pasyenteng nangangailangan ng dialysis mula sa proseso hanggang sa mga pangunahing pangangailangan sa loob ng pasilidad. Malaking tulong para kina Cesar at kagaya ni Maripe. Ayon sa kanila, dati ay malaking problema ang gastusin sa bawat session ng dialysis na umaabot ng libo-libong piso kada linggo. Ngayon, sa tulong ng programang ito ay wala na silang kailangang bayaran kaya't mas madali na para sa kanila ang magpagamot ng regular. Napakalaking tulong po, katulad po naming mga treatment dialysis person na hindi na bumibili ng gamot. Kasi kung araw-araw namin bibilhin, wala kaming income. Zero income kami, zero jobs kami, walang trabaho po. Malaking tulong naman po ito sa amin na may mga ganitong karamdaman. Malaking tulong po sa amin at naging tipid at laking tulong sa pamilya po namin. Pinasalamatan naman nito ang pamahalaang panlalawigan sa patuloy na tulong sa mga mahihirap, partikular sa may mga karamdaman na prioridad sa pamumuno ni Governor El Rey Villapuerte. Katuwang ni na Congressman Migs at Congressman Luigi na makapagbibigay ng dekalidad na serbisyong medikal sa mga nangangailangan. Samantala, certification na lang mula sa pamahalaan ang kinakailangan para sa kauna-unahang dialysis on wheels sa bansa. Nagpapasalamat ako kay Governor El Rey Villapuerte na libre yung mga gamot na binibigay nila sa amin. Sabi ko lang po kay Gob, maraming salamat po dahil sa ganitong libreng mga pagpapagamot ay nakakagaan at nakakatulong sa aming mga pamilya. Eli Balbin, CSN. Bilang pagkilala sa malaking kontribusyon ng ating mga overseas Filipino workers, nagsagawa ang pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamamagitan ng PESO katuwang ang Center for Migration Advocacy ng isang workshop na layuning tulungan at bigyang kaalaman ang mga OFW at ang kanilang mga pamilya. Narito ang ulat ni Jem Garcia. Isinagawa ang Resource Mobilization Workshop na inorganisa ng Camsur PESO at Center for Migration Advocacy o CMA na ginanap sa Sangguniang Panlalawigan sa Capitol Complex ngayong araw, October 21. Layunin ng naturang workshop na ipaalam at ibahagi ang mga karapatan ng mga overseas Filipino workers at mga dating OFWs. Gayon din kung paano sila makakapagsimula muli ng kabuhayan dito sa bansa. Dumalo sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa iba't ibang LGU sa lalawigan ng Camarines Sur, pati na rin ang mga miyembro ng OFW Family Circle. Isa sa mga lumahok ay si Nanay Cherry Brito, na mahigit 10 taong naging domestic helper sa Hong Kong. Ayon sa kanya, hindi madali ang buhay ng isang OFW, kaya't malaking tulong ang mga ganitong programa na nagbibigay ng pag-asa sa mga katulad nilang nagsusumikap sa ibang bansa. Nakikita ko na parang may pag-asa. May pag-asa kami na mga retired OFW na mabigyan pa kami ng chance makapagtrabaho kahit dito, locally. At the same time, yung mga kapamilya naming nasa abroad, yung mapabuti palalo na ang tulong ng gobyerno sa atin.
Ayon naman sa CMA at Kamsur Peso, layunin ng pagsasagawa ng ganitong programa na magbigay ng kaalaman at karagdagang suporta sa mga kababayan nating OFW at migrant workers para sa kanilang reintegration at kabuhayan. Kasama sa aspiration talaga nila, one thing very urgent, yung magkaroon ng livelihood or reintegration programs and services for them. At kailangan, gusto nating dalhin ito sa attention ng ating National Department of Migrant Workers na kahit matagal na silang nakabalik, sana ay mabigyan pa rin sila ng attention at suporta para sa kanilang mga reintegration and livelihood programs. So in behalf of Governor Elroy Villaferte and the Provincial Government of Camarines Sur, in partnership po with CMA, rest assured yung ating mga OFW, migrants, and including their families will be provided with sustainable programs and activities, projects na kung saan papalakasin natin at siyempre susuportahan ng buong buo yung ating mga OFW. Rest assured of our commitment. Sabi nga ni Gov, palagi tayong tutulong sa mga nangangailangan, lalong-lalo na yung ating mga OFW na hindi sila mali-left behind, especially their families na naiwan dito sa ating communities. Tunay na napakahalaga ng ating mga overseas Filipino workers sapagkat sila ay nagsasakripisyo sa ibang bansa upang matustusan ang pangangailangan ng kanilang mga pamilya at makatulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Kaya naman nararapat lamang na patuloy silang bigyan ng proteksyon, pagkilala at suporta ng pamahalaan. Jem Garcia, CSN. Sa layuning matulungan ng mga mamamayang makakuha ng driver's license ng walang dagdag gastos, nagsagawa ng libreng theoretical driving course ang pamahalang bayan ng Kamaligan. Mahigit 200 residente ang nakinabang sa programa na umani naman ng papuri mula sa LTO. Narito ang ulat ni John Amador. Sa layuning mapalawak ang kaalaman ng mga motorista at maiwasan ang mga aksidente sa kalsada, nagsagawa ng libreng theoretical driving course o TDC sa bayan ng Kamaligan sa pangunguna ng PNP Kamaligan, katuwang ang LTO Camarines Sur at pamahalaang bayan ng Kamaligan. Higit 200 residente ang nabinipisyo ng programa na pangunahing requirement bago makakuha ng student permit at kalaunan ay driver's license. Itong nagkaigwa kita ng libre na theoretical driving course na pigkondonser kang Land Transportation Office. So ini po saro sa samuyang intervention na ginibo kang kapulisan kasi po digdi po sa binuan ng Kamaligan base po sa datos kang samuyang siras naglobo po dahil po digdi sa mga road crash. Pig-analyze me kung taano sa mga rason sa mga pangyayari o rason kung paano ta na aksidente. Saro na po sa mga pigihiling may ito nga ni pong sadit na tinampo, pangduwa si mga nakapark sa gilid, pangtulo itong mga riders ta mismo na saro na sa mga na ang iba minor, ang iba mga mayong lisensya. So ibig sabihin na ning kaipuhan pala talaga ng traffic education. Ayon kay Police Captain Reynales, bahagi ito ng kanilang interbensyon upang matugunan ang tumataas na bilang ng mga road crash incident sa bayan. Katuwang sa nasabing inisyatiba ang LGU Kamaligan, Committee on Transport at Municipal Advisory Group sa pakikipagtulungan ng LTO upang magatid ng libreng edukasyon sa trapiko sa publiko. Saro po sa naging lakdang itong traffic education nga na maging libre. So ini po pinagkasararuan kang grupo kang local government unit headed by Honorable Mayor Jana Ibardalosa asin po itong Committee on Transport si Gagawad Gabi Flores. Then igo po kami digdining Municipal Advisory Group kang Kamaligan headed by Honorable Chairman Nil De Linya. So katuwang mo po digdi ang LTO na mag-conducer kaning libre na theoretical driving course na kung saan matrayumpo po na na programa kasi more or less 250 ang satuyang participant. Dahil sa positibong tugon ng mga lumahok, sinabi ng LTO Naga District Office na bukas sila sa pagdadala ng ganitong programa sa iba pang lugar sa Camarines Sur. Sa part po ni LTO, welcome po ang araw kayo na activity sa Moya, lalong-lalo na pag mga
sponsor kang mga LGU. Dahil inot na inot, nakakatabang kita duman sa mga tugang tang gusto man magkuang lisensya, kundi kapos sa gastos baga sa pagkuaning ning requirements para maka-apply ning lisensya. Panduwa, si part pod kay LTO, makapagtukdo din kita kan tamang gawi baga sa tinampo, ano ang mga patakaran, ano ang pag-uugali na dapat sa tinampo. Yaon po yan duman sa theoretical driving course. Ini po kayang theoretical driving course o TDC, saro siyang requirement para maka-apply kaning student permit. And pag ang student permit man is siya ang requirement din para maka-apply kang ning lisensya, driver's license. So, dako lang bagay po ini, and ini-encourage mo nga po ang ibang LGU. Ayon kay Chief Mancera, malaking tulong ang libreng theoretical driving course lalo na sa mga nagnanais magkaroon ng lisensya. Ngunit kapos sa gastusin dahil karaniwang umaabot sa 1,000 hanggang 1,500 ang bayad kung kukunin ito sa mga pribadong driving school. Sa pamamagitan ng ganitong programa, umaasa ang PNP Kamaligan, LTO at LGU Kamaligan na higit pang mapaigting ang disiplina at kaalaman sa kalsada ng mga motorista tungo sa isang mas ligtas at maayos na daloy ng trapiko sa bayan. Jan Amador, CSN. Isang makulay at makabuluhang paraan ng paggunita sa trahedyang idinulot ng Bagyong Christine ang isinagawa sa Gainza High School bilang pag-alala sa unang anibersaryo ng pananalasa ng bagyo. Tampok sa aktibidad ang patimpalak ng mga estudyanteng gumawa ng improvised PPE at life vest gamit lamang ang mga recyclable materials, simbolo ng katatagan at pagbangon ng mga taga-Gainza. Narito ang ulat ni Jan Amador. Isang taon na ang nakalipas mula nang manalasa ang Bagyong Christine sa Kabikulan na nagdulot ng malawakang pagbaha at pag-ulan. Isa sa mga lubos na naapektuhan noon ang bayan ng Gainza, Camarines Sur. Dahil dito, nagsagawa ang isang paaralan sa lugar ng improvised PPE o life vest contest gamit ang mga recycled materials na layuning makalikha ng mga kagamitang maaaring makapagsalba ng buhay sa oras ng sakuna. Ang inspirasyon natin itong Bagyong Christine kasi po dito sa Gainza, binaha po tayo ng todo. And also, meron po tayo dito na matay na 3 tao. Umigib po ng tubig sa San Gabriel. So, siguro kung nakasuot sila ng life jacket kahit ganito na DIY, maaaring naiwasan po sana natin. Maaaring nandito pa sila ngayon. So, yun po ang isa sa major reason kung bakit ko po ito naisip. Ang bayan po ng Gainza, pinakamaliit na bayan po dito sa atin sa Kamsur. So ang budget man po ng munisipyo hindi naman po ganun kataas. Kaya sabi ko, dapat magkaroon kahit na DIY lang na mga life jacket. Sinubukan din ang kalidad at kakayahan ng mga likhang PPE ng mga estudyante upang matiyak kung ito ay tunay na magagamit bilang pampalutang sa panahon ng pagbaha. Katuwang dito ang Disaster Risk Reduction Management Office, Bureau of Fire Protection at PNP. Katuwang dito ang Disaster Risk Reduction Management Office, Bureau of Fire Protection at PNP na nagsilbing hurado sa pagpili ng mga nanalo na nag-uwi ng 5,000 bilang premyo. Criteria means judging yung functionality, safety in trust situations, creativity and innovation. Kung paano ninda bako lang basta makagibo ning PPE and ano pang ika-improve and use of indigenous recyclable materials. No need na magbakal ning another kasi additional gastusin na. So we make use of the available materials na patapon. Last 17 nagkaigwasin din ning testing actual practical testing sa creek kasi pigan ko talaga si principle of buoyancy kung malatong nagagod. Malaki rin umano ang naging epekto ng aktibidad na ito sa mga estudyante ng paaralan dahil hindi lamang ito nagturo ng pagkamalikhain kundi pati na rin nakahandaan sa oras ng sakuna at wastong pamamahala ng basura. Ang impact po nito sa amin ay dalawang bagay. Una po, nagiging aware kami sa pagtatapon po ng basura. Yan po ay nagagamit para po sa PPE materials namin. Pangalawa po, nagiging resilient ang mga estudyante sa pamamagitan po ng paggawa po ng sariling PPE.
Balak din ng pamahalaang lokal na palawakin ng ganitong inisyatiba sa mga komunidad upang mapakinabangan ang mga patapon ng bagay, hindi lamang bilang basura kundi bilang kagamitan na maaaring magsalba ng buhay sa panahon ng kalamidad. Jan Amador, CSN. Sa tuwing dumarating ang undas, hindi lamang mga sementeryo ang nagiging abala. Maging ang gumagawa ng lapida ay ngayon palang ay puspusan na ang pagtatrabaho upang maihabol ang mga order bago ang paggunita ng araw ng mga patay. Narito ang ulat. Habang papalapit ang undas, abala ng mga gumagawa ng lapida sa barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Isa na rito ang hinirang lapida maker na kasalukuyang tinatapos ang dagsa ng mga order mula sa mga customer na nais maihanda ang lapida ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay bago ang All Saints Day. Ayon kay Edna Bulalakaw, may-ari ng hinirang lapida maker, seasonal lamang ang kanilang hanap buhay at karaniwang dumarami ang order tuwing Oktubre hanggang unang linggo ng Nobyembre. Pag medyo pag bakuman medyo matumal ang pag arog lang kaning seasonal lang talaga kami. Ngunyan okay. Na si pandemic. Pero katong medyo matumal talaga. Bagamat unti-unti nang bumabalik ang sigla ng negosyo matapos ang pandemya, aminado si Bulalakaw na ramdam pa rin nila ang epekto ng mga panahong matumal pa ang kita. Dagdag pa niya, hindi pa rin sila nagtataas ng presyo ng kanilang mga produkto upang mapanatili ang kanilang mga suki at maiwasang lumipat ang mga ito sa ibang lapida maker. Si dati lang, di kami nag-increase. Kasi mga customer may manaharali sa ibang digdi manggirari nagbabalik. Karamihan sa kanilang mga customer ay mula pa sa iba't ibang bayan gaya ng Bula, Partido at mga kalapit lugar ng Pili. Dahil dito, halos araw-araw silang abala sa paggawa ng lapida upang mahabol ang mga order bago sumapit ang undas. Si gustong digdi si dati manggirari na presyo ang miday man kami nagtaas. Oo, kaya siguro sa ibang customer nagbabalik-balik digdita. Siguro na data, kami, alimbawa, magtawad, tinataon. Sa kabila ng pagod at dami ng order, nananatiling masigla si Edna Bulalakaw at ang kanyang mga kasamahan sa hinirang lapida maker sa pagtupad sa kanilang serbisyo. Para sa kanila, ang paggawa ng lapida ay hindi lamang hanap buhay, kundi isang paraan din ng pagtulong sa mga pamilya na magbigay pugay sa kanilang mga pumanaw. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga maiinit na balita ngayon sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako si Darlene Lastrulio. Diyos mabalos sa pagtitiwala.